Samantala, magaganap ang License to Own and Possess Firearms o LTOPF at Firearms Registration Modified One-Stop Shop sa darating na August 4 at 5 sa Public Auditorium ng Poblacion West, Santa Maria, Pangasinan. Ilan sa mga aktibidad na hatid nito ay ang LTOPF Online Registration Assistance, Application Form, Affidavit of Undertaking, Neuropsychiatric Test, Drug Test, Certificate of Gun Safety at iba pa. Sa abiso ng Regional Community Service Unit 1, Civil Security Group, kailangan na magdalhin ang mga kinakailangan dokumento ng mga interesadong makilahok. Sakaling may katanungan, nakalagay sa official na Facebook page ng tanggapan ang kanilang hotline number na 0998-564-3602 o maaaring magpadala ng email. IFM News. IFM News. IFM News.